Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Max, Tanya Chinita. Ayaw po sa akin ng mama ni Ian, kaya nakipag-break po siya sa akin. Feel good morning, Olympics. At sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood at tagapagbalita ng programa. May balita, mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang akong Jennifer. Single mom po ako. May 4 na anak. 3 pala, sabi ni Uncle. Hindi namin na-update. No breaking. Isa po akong pump girl. As in, bumobombang girl. Pabumba naman. Gasoline station po ako nagtatrabaho. Nagkakarga po ako ng gasolina. Ang katas ko po ay sisimulan ko sisimulan ko kay Ian na first love ko. Kaso 17 years old pa lang ako noon. Siya naman 21 na. Mahal na mahal po namin yung isa't isa. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Oh. Gwapo mo. Salamat. Siguro, bakit ka blooming? Siguro dahil sa akin, no? Oo. Pero, Jen, mahal, ang lungkot mo. Ang Sasab- sari natin, oh. sasabihin na ako sa'yo, Jen. Bakit parang iba yung kutob ko pa? Parang malungkot. Anong meron? Ha? Iyan. Anong meron? Jen. Pasensya na pero huwag na natin itong ipagpatuloy. Pinagawa ba ako? Iyan, huwag naman. Ikaw yung first love ko eh. First love din naman kita. Pero Dahil ba kay mama mo? Dahil ayaw niya sa akin? Kala ko pa ipaglalaban mo ko. Kala ko pa hanggang magustuhan niya ako. Paglalaban natin to. Ano nangyari?
mali ba ako nagawa? Itatama ko yung mali ko. Wala kang mali. Ako yung may mali. Tsaka tama si Mama. Hindi naman ako mayaman. Wala namang problema sa akin yun. Paano kita bubuhayin kung magkaroon tayo ng pamilya? Hindi nga ako nakapagtapos din ng pag-aaral at kung makapagtapos ako. Di sabay tayong mag-aaral, sabay tayong magtatrabaho. Di ba, ikaw yung lahat ng umpisa ko, ikaw, okay lang sa akin. Hindi nga kasi pinapag-abroad niya rin ako para makatulong ako sa pamilya namin. Mag-abroad ka? Oo. Di ba yung tatay ko nasa Kuwait? Pero nung gusto sabi mo, wala yun sa plano mo kasi ayaw mong iwan ako. Anong nangyari? Yun na nga yung plano. Mahal kita pero kailangan ko kasi gawin to Iyan naman Usapan wala Nung sabi mo, mahal na mahal mo ko. Dito tayo sa Pilipinas kasi gusto magkasama tayo. Iyan naman. Iyan. Wala na akong magagawa pero Iyan. mag-iingat ka palagi dito. Piliin mo naman ako, Iyan. Kasi pinili kita Iyan, bata pa naman tayo Bata pero ka pa. Ba't tayo nag-boyfriend kung bata pa pala tayo? Ha? Hindi mo pala alam yung gusto mo. Iyan. Iyan, diba mahal mo ko? Iyan. Iyan Iyan naman Iyan na. Iyan. Pasensya Mahal na. naman kita. Iyan. Pasensya kung hindi kita kaya ipaglaban. Hindi tayo mag-iwan. Sa mahal na mahal kita, Jen. Iyan, seryoso nga. Iyan. Iyan. Patawad, Jen. Iyan naman Di mo ba naaalala? Alam niyo yung feeling na natulala ka na lang? Tapos, bigla-bigla ka na lang umiiyak. Tulala, iyak. Hirap mag-move on po. Sige, tawa pa. Inaano ba yato? 2 buwan po akong walang ganang kumain, walang ganang makipag-usap sa mga tao. Tulog lang ako ng tulog. Emotionally drained po ako, physically drained. Socially drained. Pati iPhone ko drained. Okay? Nagdipo po Wala ako. kang iPhone. Wala ba? Wala pa? Nag-celebrate po ako ng 18th birthday ko. Pero hindi kami mayaman, kaya onting hatdaan lang po yung time na yun. At lalong mas malungkot kasi wala naman na si Ian para batiin ako ng happy birthday. Dahil malungkot po ako at may densyo na nanliligaw. Very good, girl! Sinagot ko po siya. Very good! 3 po, naging anak. Yan ang hindi very good. Go, next scene. Ba't di ka pa nagsaing? Alam mo naman gutom na ako Ha? Dala Yung ko. anak natin ang gugus-gusin ng mukha. Hindi mo ba nalinis yan? Hoy, kamukha mo yan! Naligo yan, pero kamukha mo, kaya mo kang gusgusin. Ay, kalabo. Kahit anong ligo gawin yan, pag kamukha mo, gusgusin talaga yan. Mama, sinasabi mo pangit si Papa, kaya pangit kami. Oh, pasensya na kayo na hindi nyo namana ang jeans ni Mama. Sorry, pero kaya naman pag nag-asawa ka ng mayaman, mapaparetokin nyo yung mga ilong nyo, tsaka yung mga... Bakit po, Mama? Hindi kami nagmana sa'yo.
Kasi mas mahal ako ng papa nyo kaysa sa mahal ko siya. Kaya Ay, malakas. ikaw dyan ha, huwag ka namang ialam dyan. Tsaka Jinjin, di ba sabi ko, magsaing ka? Bakit si papa mo ako na naman yung inaararo ng singil ng kanin? Mama, kasi di ko napindot yung rice cooker. Pagdating ni papa, ilaw pa rin yung kanin. Ipipindot ko pala yun. Wala naman tayong rice cooker eh. Kaya po pala pinindot ko yung kaldero. Hindi pala yung rice cooker. Pari. Galing mo talaga. Na-delolo pala ako. Delolo. Mama, Papa, tumigil na po kayo sa pag-aaway. Hindi naman kami nag-aaway. Nagre-reltukan lang kami dito. Kumbaga nag-flip top battle. Okay, 1 minuto. Sa'yo, go, Densyo. 1 minuto. Huwag mo kong ganyan-ganyanin, ha? Hindi ako nagpapatawa dito. Kung ikaw babae ka, tingin mo natatawa ako? Hindi ako natatawa sa'yo. Komedyante ka ba? Hindi ka naman komedyante, ha? Okay, Mama. 1 minuto para sa'yo. Flip top, magingay muna. Yay! Bakit? Ako magpapatawa. Ha? Joker ba ako? Hindi ako joker. Ha? Nanay ako. Pero hindi ako katulong. Katulong mo ba ako? Hindi mo ako katulong. Gandang to? Gagawin mo katulong? Hoy, lolong, mukha kang ilong. Okay. Okay, 1 minuto para kay Papa. Go. Wala na akong masabi, kaya sasaktan na lang kita. Papa, ba't niyo po sinaktan si Mama? Huwag kayo mangalam mga bata, ha? Kasama yun. Sa flip top. Huwag kayo mangalam. Mama, tama na po. Papa, tama na po. Makawagay kay Mama. Mama, joke lang po. Tama na po. Huwag na po kayo mag-away. Mag-iwalay po ba kayo? Grabe na yung papa nyo. Densyo, pagkatapos mong kuhanin yung kabataan ko, yung freshness ko, yung kasariwaan ko, gagantuhin mo lang ako, pati yung mga anak ko na totoo ba sa'yo? Ha? Anong gagawin mo? Papadampot kita! Anong gagawin mo? Iwan mo ako? Siyempre! Aray. Sorry! Happy New Year! Ganon. Iwan niyo ako? Siyempre! Pangit mo na! Ganyan pa yung ugali mo! Ha? Mama, Napaka-consistent mo! tama Pangit! na po. Pangit! Tama na po. Tama na po! Tara, layas kung layas! Lait! Iwan mo yung mga bata ko. Gusto mo umalis? Ba't ko iiwan? Ha? Lalong magmamanahan sa kapangitan mo at kapangitan ng ugali mo! Aalis na kami, mga anak! Papa, Andiyan na yung sasama Grab sa kami kay labas. Mama. Andiyan na yung Green GSM sa labas. Tara na. Mama, wala pa namang Green GSM sa panahon ngayon. Ano yan, future? Tara na, labas na tayo. Kunin niyo yung mga gamit niyo. Huwag mo dalhin yung mga bata! Dadalhin ko! Kulit mo, ha? Naging impyerno po ang buhay ko kay Densyo Call and Tits kasi nga pinili ko siya dahil siya yung available at meron po akong trauma bond. Kaya umuwi po ako sa amin kasama ang aking mga anak. Nag-apply nga po ako sa isang gasoline station bilang isang pump girl. 27 na po ako at nagre-relapse po ako kay Ian. Ba't ganun? 10 years na. Siya pa rin yung naaalala ko. Sir, pultang po. Girl, ikaw na bahala dyan, girl, ha? Sir, pultang. Pabukas po ng tangke. Bagal naman ito. Ang dami ko pang gagawin eh. Mars Trixie, ikaw nga dito. Pabukas po tangke. Meron ako, Pabukas po tangke. Sir, pultang. Full tank. Si Ian ba to? Parang kamukha ni hindi. Ba't naman mabukas? Kumusta ka na? Sir?
Jen, ako to. Si Ian. Sobrang ibang-iba ka na. Ay, sorry kasi gasoline girl lang ako. Ano ka ba? Hindi naman brand new yung sasakyan ko pero Pero, tumatakbo pa naman yan. gwapo-gwapo mo. Eh, ikaw. Ganda mo pa rin. Ha, ang dumi ko nga. Amoy Dahil bilisan mo, may magpagas dito. langis pa ako. Amoy Yun ang gusto ko, gasolina, malangis. amoy diesel. Sige na, nakakaya. Si Trixie na lang yung magkarga sa'yo. Doon Hindi, na. ikaw na. Tapos, pwede ba tayong kumain? Hanggang anong oras ka ba dito? Alas 7 pa ako 7 to 7 ako. Alas 7? O sige, babalikan kita. Alas 7. Oo, totoo. Mag-usap tayo. Okay lang ba? Ikaw talaga hinahanap ko eh. Paano? Ilanap mo ko? Oo. Pinagtanong mo ko? Oo nga. May mga anak na ako. 3. Mamaya na tayo mag-usap. Okay? Pwede ba? Kung okay lang sa'yo. Baka magalit yung asawa mo. Ano ka ba? Wala pa akong asawa. Ikaw ha? Wala nga. Sige. Pwede ako umuwi muna. Maliligo ako. Kasi, Sige ikaw. Kung gusto mo. amoy araw ako amoy gulong. Naghahangin kasi ako ng gulong din eh. Sige. Okay lang. Basta balikan kita. Ha? Ikaw bahala. Sige, dito na lang din. Ay may kulay at buhay. Hindi ako sanay magkape sa ganito, pang mayaman. Ano ka ba? Dapat masanay ka rin kasi hindi naman lahat ng panahon. Diba? At least may makatikim man lang tayo ng masarap na kape. Hindi, ikaw yun kasi. Hindi naman ako mayaman. Nakapag-abroad Nag-abroad ka na lang ako pero hindi ako mayaman. Siyempre, naku, humble ka pa. Alam ko mayaman ka na. Tsaka hindi ka na bagay sa katulad ko. Gasoline girl. Nung uto-uto na mga driver. Grab warriors. Hindi yan. Nila joke-joke. Ano ka ba? Kaya nga kita hinanap eh. Parang di pa rin naman ako naniniwala kasi baka naman nadaanan mo lang ako. Binabola mo lang ako kasi syempre, hustler ka naman bola sa abroad. Pumunta ako sa inyo. Kinausap ko nanay mo. Nakita ko rin yung mga anak mo. Kaya alam ko dito ka doon ka sa gasolinahan nagtrabaho. Nagawa. Oo. So, totoo? Totoo nga. Nanap mo ko? Iyan, bakit? Na-realize ko kasi na laking mali ko eh. Tapos, laki ng kasalanan ko sa'yo. Oo nga eh. Dapat di kita iniwan pero well, may mga rason siguro. Pero bakit? Tagal naman nun, bago mo ma-realize na hindi mo ako nakalimutan. Hindi rin kasi madali yung trabaho sa abroad eh. Lungkot-lungkot ko rin doon. Tapos, Bakit nung malis ka, iniwan mo ko? Pero nung masaya tayo, sabi mo, hindi mo ko iwan. Nung nag-ibig ka, iniwan mo na ako. hindi naman kita gustong iwan eh. Kailangan ko lang talagang gawin yun. Kaya nga ako nandito, kaya nga ako bumalik eh. Naging miserable yung buhay ko. Pagkatapos mo. Babawi nga ako sa'yo. Babawi ako. Tatlo na yung anak ko. Oo, ano ngayon? Ano ngayon? Kung 3 anak mo, di ako yung tatay nila. Hindi ko alam sasabihin ko. Tatanggapin mo ko. Parang baligtad ako may tanggap mo. Kaya nga, kasi may kasalanan ako sa'yo. Kung tatanggapin mo ko, para makabawi ako sa'yo at sa mga anak natin. Anak ko na sila eh. Iniisip pa rin kita lagi. Kung alam mo lang. Kung alam mo lang, iniisip kita lagi. Mahal kita.
Mahal pa rin kita, Jennifer.